Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Mic check ha. Pag-teaser niya itong boses ko. Wala na siyang natira, wala nang bala. Pero anyway, alam mo, sabi ko nga, kailangan kong ipasok tong araw na ito. You know why? Because we have a very, very important and very special guest later. Pero syempre bago ang lahat, papakilala muna ako, no? Kahit gusto kong tipirin yung boses ko, mamaya hindi matitipid ang energy natin kasi very exciting talaga yan siya. Anyway, it's a happy Thursday, Kabisha. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta DJ Mara Tony para sa programang Love Trip. Trip, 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 Yo, trip lang. Trip, pakinggan nyo to. trip, bakit? Trip, Trip lang. Ayan na, saktong-sakto. Kung ikaw, medyo naiinitan ngayon, at kailangan mo ng kausap, dito ka muna, be. Oo, sayang naman yung pagdaldal ko dito kung walang makikinig sa akin. Anyway, ako pa inyo makakasama magmula 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip, syempre. At syempre, ito ay usapang kasarapan at kapaan ng buhay. All about health and fitness ang ating programa. At sabi ko nga, kung may chance lang sana akong isiklib na sana ito, B. Kaya lang syempre nakakaya sa guest natin for today. Gusto ko siyang makausap and very special siya sa mundo ng FM radio, no? Alam mo, isa sa mga talagang naging DJ din sa Pilipinas at hindi ako makapaghintay na ma-interview siya maya-maya. Pero right now, gusto mo na kitang kumustahin. Pakikumusta yung katabi mo. Mukhang dami na namang iniisip sa buhay. Alam mo, sabi ko nga sa inyo, kung hanggang ngayon nalulungkot ka. Nalulungkot ka kasi tuwing gumigising ka, kaliwat kanan na lang ang problema. Obe, it's part of life. Sabi ko nga, hanggat may problema ka, buhay ka pa. Kapag wala ka ng problema, kabahan ka na. Diba? So ako, sa buhay ngayon, dead ma sa bashers, be. Ang mahalaga, sabi nga nila, hanggang ngayon, kung meron kang ways on how to love the bashers, love them as much as you can. You know why? Pagkakakitaan mo rin yan. Isa lang ibig sabihin nun, sumisikat ka na. Anyway, tingnan mo nga yung katabi mo ulit. Kung mukhang maraming bashers yan. Kung maraming bashers yan, ay mukhang successful yan. Diba? Ganun lang naman eh. Bakit kayo babash kung hindi ka naman successful? Diba? Anong kabash-bash sa'yo, be? Anyway, ako po ibang babalik maya-maya lamang, no? Again, ngayon pa lang sasabihin ko na, our very, very special guest is walang iba, kundi half Indian mango. Samoy G! Ba't natatawa, Kuko? It's Samoy G, guys. Samoy G is our house. Mamaya-maya lamang. At habang pinipreserve ko yung voice ko at yung talent ko mamaya habang kausap ko siya, ano? Kaya dyan ka muna. Sit back, relax, hold on tight. At mamaya pag-usapan natin ang mundo ng cycling. Oo. Yan ang isa sa mga pinakamaganda para makapagtipid o makatipid-tipid ngayon dahil ang mahal. Ang mahal na ng kuryente, ang mahal na ng gasolina. Bike is the answer. Ako po'y magbabalik maya-maya lamang. But again, I'd like to shout out. Shout out natin si Miss Regine Yaon, ang isa sa mga best organizers ng running event or community dito sa Pilipinas. Hello! Sabi ko na makinig ka na sa music. Here's another feel-good music. And ngayon, Feel Good Thursday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio.
Kailangan ba may memorize yan? Basic. Ang kate ha. Pero parang ayaw mong pahalata. Sinaktan Metro's #1 Love Radio. Basic!